papasok lang na balita, pinakita na ng China kung paano makikipaggera ang mananakop dahil nag-deploy na sila sa Pilipinas. 4 na Chinese warship na kasi sa West Philippine Sea pinadala nila dito. Meron pang 2 helicopter at meron pang 2 kasamang Chinese Coast Guard. Patay naman sa Philippine Navy, nakabantay na sa West Philippine Sea ang ating mga barko. Inaantay na rin kasi nila ang June 15. Ito na din daw kasi ang petsang sinabi ng China ng manggugulo sila dito. Kaya nakabantay na Philippine Navy. Opo. Sir, yung pong amin nakapanayam kahapon, yung takot nila, no? Kasi meron na pong order, di ba, ang Chinese Coast Guard na manghuhuli sila sa mga trespassers. Umano, wala daw kasing hindi madalas makakita ng presensya ng Coast Guard o Navy ang ating mga mangisda sa may bandang Zambales. Ano kaya ang inyong reaction doon? Po, itong mga kaibigan natin ng mga Chinese, una sa lahat, nanghimasok sa ating exclusive economic zone. And ang masama nito, they act as if kanila ito. So, nag-reclaim sila, nag-build up, nag-put up ng mga military bases, nagkakanak ng exercise, nag-launch ng mga helicopters nila, nag-launch ng mga hovercraft nila, mga landing craft air cushions nila, we challenge all their actions. Ito ay illegal na gawain na ginawa nila within our exclusive economic zone. But I would like to inform them that rest assured the government is doing everything to make it difficult for that pronouncement to be implemented. Ngunit batay pa sa DND, hindi daw tayo pwedeng magpahinga sa kabila daw ng lahat ng ito. Meron daw kasing isang bansa na gusto tayong lapastanganin at pahihinain daw nila tayo gamit ang Pangulo. Sabay pumapasok na rin sila dito sa atin. Hindi po tayo pwedeng magpahinga sa kabila nito. Dahil merong mga bansa, merong isang bansa na gusto lapastanganin at hindi kilalanin sa ilalim ng illegal na naratibo. Etong iginawat na kinikilala sa international law sa atin. Pinahihina nila ang ating political, economic, social, and peace and order fabric. At ang pinakamabisang paraan upang pahinain mo ang kalaban mo, manggulo ka dun sa bansa niya. At saka maraming undocumented na nakita. Ang question, gusto natin malaman paano nakapasok ito. That is a national security concern. Thank you, sir. Ngunit sa muli at uulitin ni Pangulong Marcos ang babala niyang Filipinos do not yield. Sabay sabing hindi daw tayo susuko sa mga mananakop. Lalaban tayo ng patayan sa West Philippine Sea. The forces that we can control. But nonetheless, I think that the government
Kung ikaw ang tatanungin ka, Juan, ano ang iyong opinion sa balitang ito? Mag-iwan ka lang yung komento at atin na itong babasahin isa-isa.